Surat Al-Saff. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Ang anumang nasa kalangitan at kalupaan ay lumuluwalhati kay Allah at siya ang sukdul sa kapangyarihan, ang tigib ng karunungan. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. O kayong mga nananampalataya, bakit kayo nagsasalita ng mga bagay na hindi ninyo tinutupad? Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Tunay ngang kinapupuutan ni Allah na kayo ay nagsasalita ng mga bagay na hindi ninyo tinutupad. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Katotohanan si Allah ay nagmamahal sa mga tao na nakikipaglaban dahil sa kanyang kapakanan ng sama-sama o nagkakaisa. Natila bang sila ay mga matitibay na moog na nasisimintuhan? وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. At alalahanin ng si Moises ay nagbadya sa kanyang pamayanan, o aking pamayanan. Bakit ninyo ako pinipinsala, samantalang nababatid ninyo ng may katiyakan na ako ay sugo ni Allah? Kaya't nang sila ay napaligaw sa kamalian, ay hinayaan ni Allah na ang kanilang puso ay mapaligaw sa kanyang landas, sapagkat si Allah ay hindi namamatnubay sa mga naghihimagsik sa pagsuway. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدَ فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. At alalahanin ng si Jesus, ang anak ni Maria, ay nagbadya, o ang kanang Israel, ako ay isang sugo ni Allah na ipinadala sa inyo, na nagpapatutuo sa Torah na ipinadala sa inyo ng una pa sa akin, at nagbibigay sa inyo ng masayang balita ng isang sugo na susunod sa akin. Ang pangalang itatawag sa kanya ay Ahmad. Datapot nang siya ay pumaroon sa kanila na may mga maliwanag na katibayan. Sila ay nagsipagsabi, ito ay isang maliwanag na salamangka. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. At sino ba kaya ang higit na gumagawa ng malaking kamalian, maliban sa kanya na kumakata ng kabulaanan laban kay Allah, samantalang siya ay nanyayahan sa Islam, at si Allah hindi namamatnubay sa mga mapaggawa ng kamalian. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Ang kanilang hangarin ay apulahin o pawiin ang liwanag ni Allah sa pamagitan ng kanilang bibig. Datapot si Allah ang magpupulido ng kanyang liwanag, kahit na ang mga hindi sumasampalataya ay magsitutol dito. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Siya si Allah ang nagsugo ng kanyang sugo na si Muhammad na dala ang kanyang tunay na patnubay at tunay na pananampalataya upang kanyang magawa na ito ay mangibabaw sa lahat ng mga relihiyon, kahit na nga ang musyrikun ay sumalansang dito.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. O kayong mga nananampalataya, kayo ba'y aking gagabayan sa isang mabuting kalakal na makapagliligtas sa inyo sa kasakit-sakit na kaparusahan? تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Inyong sundin na kayo ay magsisampalataya kay Allah at maniwala sa kanyang sugo na si Muhammad, at kayo ay magsipagsikhay sa pakikibaka ayon sa inyong kakayahan tungo sa kapakanan ni Allah sa pamagitan ng inyong mga ari-arian at inyong buhay o sarili. Ito ay higit na mabuti sa inyo kung inyo lamang nalalaman. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Siya ay magpapatawad sa inyo ng inyong mga kasalanan at kanyang tatanggapin kayo sa hardin na sa ilalim nito ay may mga batis na nagsisidaloy at sa magagandang tirahan sa halamanan ng walang hanggan, ang paraiso. Ito ay katotohanan, pinakasukdol na tagumpay na inyong makakamit. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. At gayon din, siya ay magkakaloob ng iba pang pabuya na inyong inaasam. Ito ay tulong na mula kay Allah at dangli ang tagumpay. Kaya't ipamahagi ang magandang balita o Muhammad sa mga sumasampalataya. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. O kayong nananampalataya, maging mga katuwang katangkilik ni Allah na katulad ng sinabi ni Jesus, ang anak ni Maria, sa kanyang mga disipulo. Sino ang aking makakatulong sa mga gawain sa kapakanan ni Allah? At ang mga disipulo ay sumagot, kami ang makakatulong ni Allah. At ang isang bahagi ng angkan ng Israel ay sumampalataya at ang isang bahagi ay nagsitalikod o nagtakwil. Subalit binigyan namin ng kapangyarihan ang mga sumasampalataya laban sa kanilang mga kaaway at sila ang mga nagsipagtagumpay.